Umalis kami, pumunta kami ng... Sack, help please. Pumunta kami ng Allendale. Pumunta kami ng... town, kumuha ng grocery konti. Fruits lang naman yung kinuha namin. Excuse me, baby. Kaya nag-color siya. I-haul ko ito sa inyo. Ito sabi ko sa inyo, i-haul ko yung nakuha natin sa TK Maxx. How much was it? Wow, why you always say, you always ask? How much was it? Ito. Well, where were you then? Coles. Laging nagtatanong siya sa kung magkano. Okay. Hand, the one in the hand. Hand, I have inside your ingo. Please. Daddy? Yun na nga, si Sak, mahilig si Sak magtanong kung magkano. So, ito yung binili ko sa, isa sa mga binili namin sa Coles. Fabric conditioner. Careful with that one. Eggs. Ito, unahin ko ito kasi babasagin to. Stop, Zach. What did we buy? Oh, close the door please. Daddy, Dad? Okay, from TK Maxx. We're not playing Rocket League. Bumili ako ng plate. Okay, boys, will you please be quiet? Ito yung plate, guys. Malaki. Kasi yung schnitzel ni Jam, pag nagluluto ng schnitzel, malalaki yung schnitzel. Pero feeling ko, hahatiin ko pa kasi hindi siya ganun kalaki. Pero mas malaki siya compared dun sa regular dining plate namin. So, bumili ako nito na 6. 6 na lang kasi yung tira. So, ilabas na natin yung hugasan ko. Yan. Bigat. Mabigat siyang plato. Ayan. Sus, gusto ko ang bigat. 6 yan. Then, bumili rin ako ng placemat. Kasi yung placemat namin, hindi siya yung square yun. Ito round. Parang punong-puno ang table namin pag itong linagay ko. Ayan. Kasya lang siya, oh. May space pa. So, bumili ako dito. 4 yata yung sa isang ganito. 4. So, bumili ako ng 2 niyan. 2, nandito yung isa. Yung TK Maxx, para siyang TJ Maxx sa US. Kasi nandun yung parang doon binabagsak yung mga hindi nabili sa mga boutique, na yung mga damit or anong mga appliances or home decor. So, ganun sa TJ Maxx sa US. And parang Marshall din siya. Pero eto, TK Maxx. So, TJ Maxx sa US. Okay, and bumili ako ng PJs. Eto magkano bili ko nito? $39.99, parang $40 siya. Steve Madden. Ayan. Terno. Eto long sleeve. Maganda yung tela. As in, sobrang soft. Kaya binili ko siya. Ano na siya. Ayan, sinukat ko to. Ayan. $39.99. Yes, $39.99. And eto din, hindi na to racial shoe. Size M. Eto naman short sleeve. Ayan, short sleeve. And eto, gustong-gusto ko to. Yung siya guys, parang dress na pantulog na long sleeve. Sobrang soft talaga ng niya. Sobrang sarap sa katawan. And eto pa, same. Pero yung buttons to. Eto hindi. Ganyan. So, yan. And ano pa ba? And eto din. Ito, maganda rin to. Di buttons din to. Magkano ba to? Ito naman, New York size large to. Nicole Miller, New York, ang nakalagay. Magkano bili natin dito? $36. Ayan. And, meron pa akong isang bag. And eto, Levi's, $24.99. So, parang $25.
Basic top lang. White kasi, kaya kinuha ko. Pero pa ko, eto na yung mga mga ano na to guys. Kung sa Bicol, calzone. Ay, may binili pa pala ako. Ito yung pinakauna kong binili sa kanila. Tapos lumabas ako. Ito, $16.99. Pang ano, pang water sa plants. Cute lang kasi. Ano na lang siya, nag-sale to. $16.99. $12 ko na lang siya na kuha. And, eto na mga underwear. Bumili na ako nito, guys. Laban natin to today. Ang dami kong labahan. Nakita nyo yung labahan ko, mga 3 bags. So, eto, 5 pieces na siya. Eh, magkano to? Jessica Simpson yung brand. Oh, US nga to. Jessica Simpson. Magkano na ba to? Wala na, hindi ko na alam kung magkano guys. Walang price. Yan, $19.99 na lang. $19.99. Diba? Maganda na yung, maganda kasi seamless yung kanyang ano guys. Eto yung, hindi pala, lace pala to. Meron ako dito, Juicy Couture. Ayan. Meron tayong Juicy Couture. Magkano to? $19.99 lang din. So, mura na siya. Tapos, ang ganda niya. Kasi seamless yung kanyang fabric. Ay, yung kaya Hoy! Eh, may pa-animal... What's wrong? May pa-animal... Zachary! May pa-animal print tayo. Eh, what? Lumaki yung mata niya dyan. Oh, sabi niya, bakit may... What? This one. And this one. Hoy! Went in to get me coffee store on, not one left. Yeah. First time. And first time ni Jen sumama sa akin sa Coles, walang coffee. First time. Sabi niya, minsan na nga lang ako sumama, wala pang coffee. Wala talagang coffee siya doon. Here's my coffee. Imposible talagang wala. Nice? Oh. So, eto, Miss, 4 dapat to guys. Na-sale na lang siya kasi 2 na lang. Nakuha ko lang siya $6.03. Diba? Ang ganda-ganda niya na. Sobra. Ayan, $6 na lang siya. Kasi 4 dapat to. Pero 2 na lang yung natira. May nagkuha siguro. Nawawala. So, ayan. Ito, animal print. Tokyo Laundry. Ayan, may pa-animal print tayo yan, oh. Mayroon pa Dalmatian. So, ito, 3 pieces, $16.99. 3 ba? Yes, 3 pieces. Ay, parang 2 yung... Ito, seamless. Danskin. 5 pieces to 1, 2, 3, 4, 5. Ayan siya. Parang siya may ano dyan, guys. May... Ang tawag dyan? Basta yan siya. Ang tawag dito, parang may design dyan. Eto, magkano bili natin dito? $19.99. So, parang $20. Alam, dami kong biniling underwear. So, eto, maganda rin to. Seamless. Tapos, may pa-lace. So, marami tayong pa-lace. Ayan, may mga pa-lace. This is 5 pieces din. No panty lines nakalagay. This is size small, $19.99 din. Then the last is etong cute din. Itong pinakamura. Lagi akong tinatawag isak na Hi Manay. Eto, $9 lang to. 3 na. Oh, di ba? Ang ganda niya. Ang ganda talaga ng kanyang Miss ay nakalagay. Miss. M-I-S. So, yan yung aking nabili sa Tiki Maxx. Wala akong planong mag-shopping. Talaga kahapon. Ang pinagpipilian namin ni Reyes na kasi nga kami lang 2, magla-lunch lang sana kami somewhere like Glenold or Glenold or basta may isa pa. Pero pahirapan ng parking. So, ang pinili na lang is
Harbor Town. So, pagpunta ko dun, wala pa siya. So, nakita ko yung bago yun sa akin. Kasi matagal na kami nakakapunta ng Harbor Town. So, doon sa part na yun, sabi ko, may TK Maxx dito. So, para siyang TJ Maxx sa US nga. So, pumasok ako doon. Tapos yun, nakita ko, ayan, nakabili tayo. So, lalabang ko mga to ngayon. Tapos, hugasan yung mga plato. Next natin, ilang minutes na ba to? 10 minutes na. So, next is yung binili natin to the... Ay, saan can you put that in the laundry, please? Bumili ako ng grapes. May grapes pa kami tira doon, yung red. Eto, meron sila yung favorite ko, guys, yung crispy. Mom, Yes. I wanted you to get my hot dogs for these hot dogs in the fridge in the garbage. Yeah. Oh, no, we're not gonna have hot dog because we have... Mom, where's Dad? In my shop. So, ito yung grapes. Where's the favorite ko. grapes? Where's the cake? We have to finish that one first Yeah, before I this. opened it and it's locked and I checked the Open outside. what? Watch it, Kuya. Don't eat it. You know. Where I put my keys? Kiwi. Greek yogurt. Oh, I'm going to check. Look! Where are you going? Check everything, make sure it's What? alright. What? So Jamie, so I'm bring. What's this for? For my plants. Yes, for my herbs. Yeah. Ham for tomorrow, for Monday. Cucumber. Pork belly. Gusto kong guys, gusto kong magmunggo. Means, kaso si Jan may gusto siyang kainin tonight. Burger with lots. So, with eggs, beetroot, ano pa ba, bacon, cheese, so yan, with sausages. Kaya bumili siya nito. Bumili siya ng burger, bread, bun. Ano ba to? Yeah, buns. Jumbo round rolls. And meron pa ako dyan na sliced bread, pero kumuha siyang bago. Then, bumili siya ng donuts. Kasama natin si Jem, pero hindi ako mag-vlog, guys, kasi nga, sabi ko na lang. Tapos, bumili si Jem ng, ano to? May raisin. Then, gusto ko magmunggo sila, mag-burger. Ako magmunggo ako. Mayroon akong shrimp dyan. Banana. Wala silang watermelon today. Banana. Oh, cinnamon donut. Yes. Wait. And this is Like your Agad. Honeydew. honeydew. Yes. Gusto yan ni Kuya. Rock melon. Ayan. Rock melon. Beetroot. Kasi yan mamaya gagamitin. Tapos bumili si Jan ng Rexona niya. Tatlo nito. Nandito. So, yan yung aking napamili at yung haul natin sa TK Maxx. So, i-end ko na yung vlog, guys, kasi maglalaba ako. Then, yung dinner namin eto and magmumunggo kami. Say, see you. See you, guys. Thank you. And, hopefully, ma-upload ko na yung caravan natin. Yung late caravan natin. Yung nag-caravan life kami. And, marami ako nakikita mga... Ano yun, sa aking Facebook page, yung bali namin, guys, yung mga picture ng mga bata, ang lilit pa nila. Hopefully, magawa ko rin yun. Hopefully, we'll see. Pero, hindi ko na alam kung ano yung next nung saan tayo nag-stop at kung saan na yung iba kong... Kasi nasa SD card pa yung mga bali na, nung nagbali kami, guys. Nandun pa sila sa SD card. So, we'll see. I'll try my best. Kasi gusto kong makita. Kasi ang liit pa ni Holy, ni Sak. Ang daldal ni Sak, si Kuya, madaldal pa rin doon. Madaldal pa ba doon si Kuya? Kasi ngayon hindi na si Kuya. Mahihain na si Kuya ngayon, guys. And, we'll see. Okay, pero after nito, bukas may yung mga bata. May footy competition yung mga bata dito sa Bay. Pero hindi ako mag-vlog kasi marami akong i-edit, guys. Yung getaway natin eto. Nung pumunta tayo ng Sapsasa. Tapos, yun, yung caravan life namin. Nung nag-Queensland tayo. Hindi ko gusto ko ngayon matapos. Then, hopefully, maisingit ko yung Bali. We'll see, guys, ha. Pero, baka hindi na sunod-sunod. Gusto ko lang makita yung mga bata kasi sobrang liit nila doon. So, maraming nag-aano sa akin sa Facebook. Yung mga memory, ano ba yun? Yung nagpa-pop up ng mga pictures nila. Si Kobe ang liit pa. Si Sophie ang liit pa. Basta one day, itry ko yun na i-upload din yung Bali natin. So, we'll see, guys. So, yun na, guys, yung vlog natin.
Continuation to ng kahapon. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Sa, come here. Say bye, kuya. Come here. Can you say hi to our people, to our subscribers? Hi. They haven't seen you. Tell them why you don't want to be in the vlog. Tell them they're always looking for you, kuya. Kahit sa TikTok, hindi siya. Do you want to do TikTok? No. Tingnan mo, Sa, come here, Sa. Oh, that's so Sa, hurry up. It's gonna. Sa. Sakari. Say look, you took. Oh, madami siyang bruises. Si kuya, ang dami niyang bruises kasi sa... Sak, where are you? Hey, turn the washing. Come on. Say bye. Si kuya, mahirap na siyang isali. Ito hindi. Hey, we're going to the ending. Anong ending? Okay, say ending. Okay, bye! Wala na. Bye, guys. Trinay ko yung plates, saka yung placemat na ilagay dyan sa ating dining. Lumit yung dining table natin kasi ang lalaki ng plates, at saka yung placemat. Pero okay na yan. Hindi na maghahang yung food ni Jan, yung schnitzel ni Jan. Kasi mahahabang schnitzel dito. Pero yeah, yan yung itsura niya, guys. Yung tatlong placemat nilagay ko sa center. Kasi, pag serve tayo ng food, minsan mainit. So, maganda tong patungan ng mainit na food. So, yan guys. And tingnan nyo yung banana ko dun. Ano na siya? Super ripe na. Pang banana bread ko na yan. Speaking of banana bread, yung cake, ilalabas ko yun sa freezer. Is in the freezer. I put in the freezer. So, yes. So, gagawin ko yung dessert namin mamaya. Yeah. Dessert namin yun mamaya. Kasi nung nasa Adelaide tayo, hindi namin naglaw kasi lagi kaming on the go. Yeah, tonight. Okay, guys. So, yan. Pinakita ko lang sa inyo. Yan yung itsura ng ating table. See ya!